Hello, welcome po sa ating channel. Nandito na po tayo ngayon sa may toll gate. Galing po tayo sa sa shuttle sa Cavite. Ayan, galing tayo ng Bacoor, Cavite. Mga Oragon guys, nandito tayo sa may toll gate ng Skyway. Ayan, buksan mo yon toll gate natin dyan para okay, ayan, ayaw magbukas. Ayan, nagbukas, salamat. 3,690 po ang ating balance. Ayan mga Oragon, dito na tayo sa may banda ng Sukat, Muntinlupa City. Ayan. At magandang gabi sa ating mga kaibigan subscriber. Diyos maray na banggi po sa gabos ng Bicolano, mga viewers natin, at sa mga kaibigan nating OFW, mga Bicolano sa vlogger. Diyos maray na banggi po sa Indoga Boss. Ayan, nandito na po tayo sa may banda ng Sukat. Nasa Skyway po tayo, stage 3. Ayan, kasi pag sa baba ka duman sa oras na ito, sigurado yung 45 to 30 minutes mong travel magiging 3 hours sa traffic sa baba. Ayan, kaya madalas tayo guys dito sa Skyway dumadaan kasi medyo maluwag ang traffic dito. Hindi kagaya doon sa baba, sobra talaga. Time check nga pala mga guys, mga Oragon sa gabos ng Bicolano. Ayan, ang oras po natin ay alas 5:59, 30 segundos bago mag alas 6 ng gabi. Ayan, medyo magandang panahon natin ngayon, pero kanina mga bandang alas 2 medyo umulan ng kaunti doon sa ating trabaho kung saan tayo nagtatrabaho sa Makati. Ayan, nakikita nyo po may kaunting ulap sa bandang norte. Siya nga pala mga guys, northbound tayo. Nandito tayo sa Skyway northbound, papunta tayo ng Makati. Naghatid tayo ng mga empleyado sa Cavite. Tatlong ng tinahatira natin o ng drop natin mga Oragon ay dyan tayo nagdadrop unang-una sa Taguig sa may SM Bicutan. Ayan, pag uwian po dyan ang unang drop, at pangalawa pong drop natin ay dito naman sa may Sukat Interchange sa may Sukat Paranaque, doon po sa may nasunugang ng isang araw. Ayan. Napakaluwag po ang Skyway ngayon. Hindi kagaya nung December, itong area na to ay punong-puno ng sasakyan. Kaya sa ngayon, kahit dahan-dahan lang takbo natin, ang takbo po natin ay 60 lamang, at hindi naman tayo nagmamadali. Ayan, doon sa mga kaibigan natin, mga drivers, maraming salamat po sa inyong pagsusuporta, sa pagsuporta po sa ating channel. Ang buhay driver po, talagang ganyan po ang buhay ng isang driver, lalo nang dinadrive po ay shuttle service. Ganito mong dinadala ni host na sasakyan, shuttle tayo. Tapos pagkatapos natin mag shuttle sa umaga naman, mayroon po tayong mga pinupunta mga area kung saan yung sa livelihood, may mga kasama tayo, mga social workers at saka doktor at saka nurse. Pagka depende po sa bibisitahin po natin. Halimbawa, yung bibisitahin po natin kailangan ng physical therapy, may mga kasama po tayong therapist, pinupuntahan po natin sa bahay. Kung kinakailangan po siya dalhin sa hospital, mayroon pong mga libreng therapy sa hospital na accredited po tayo, kagaya po ng UARM Hospital sa Santa Mesa, at marami pa pong iba. Marami pong wino-workout ngayon yung ating opisina na hospital para mas malapit doon sa mga pasyente, kung saan hindi na sila pupunta ng Maynila para magpa-therapy lamang po. Kasi po pag meron kayong meron kayong mga pilay sa paa o sa kamay, kailangan po yan i-therapy muna ng animo. Kaya depende po kung anong
rekomenda ng doktor para doon sa kanyang therapy bago po sila makatanggap ng livelihood. Yung livelihood po maliit lang naman, hindi lang po masyadong kalakihan, pero malaking tulong po yun para sa mga hindi na makapagtrabaho. Lalo na yung mga nawala ng paa at saka kamay, yung mga nagpapakabit po ng prosthesis, yung bakal na paa, malaking tulong po yun kasi pero yung prosthesis ngayon ay magkano ang isang paa. Halimbawa isang paa ang naputo sa inyo, magkano yun, malaking bagay din po yun, libre po yung binibigay ng aming agency. Kaya lang po kailangan work related po yung pagkakaroon po na natin ng ganun mga injuries sa katawan. Kapag hindi naman po work related, halimbawa nangyari po yun araw ng inyong pahinga sa labas, halimbawa namamasyal kayo, kahit membro po kayo ng ISIS or GSIS, hindi po kayo sigurado ma-approve, depende po. Pero ang po kasi ang sinasabi po ng aming mga doktor o mga social workers, kailangan po work related yung mga injury na makukuha natin. Actually pwede po pala kayo guys sa mga interesado, o mayroon kayong kamag-anak, kaibigan, kapitbahay na nakita nyo putol ang paa, nangyari po sa trabaho or pupunta sa trabaho or pauwi ng bahay galing sa trabaho, subukan nyo po mag-apply muna sa ISIS, baka mayroon kayong makuha. At kapag nakakuha po kayo sa ISIS, automatic po yan na qualified po kayo sa benepisyo ng ICC, yung aming pong opisina. Kung hindi nyo po alam ang paano makakausap ang management or ang ICC, panoorin nyo po itong hanggang dulo po nitong video, kasi ilalagay ko po doon sa dulo yung na-screenshot ko na ako ng ICC para malaman nyo po kung paano makukontak si ICC po. Ayan, inupusyos talagang ganito po sa isang vlogger. Saka sa salita mo lang mamamaos ka o kayo uubuhin ka. Excuse me po, pasensya na po. Ayan, inuulit ko po sa mga interesado po, may kapitbahay, kamag-anak, or kayo mismo po ang nagkaroon ng problema sa trabaho, mag-inquire po kayo doon sa ECC o kaya sa ISIS kung paano po kayo makakwalify doon sa benepisyo na magkakaroon kayo ng livelihood or tulong pinansyal. Basta po nadisgrasya po kayo sa inyong trabaho, automatic po yan at membro kayo ng ISIS. Ayan, talaga naman inubusyos kada daldal, mag-isa lang tayo dito sa sasakyan at medyo madilim na rin naman. Nakikita nyo po sa ating screen o sa ating camera, medyo malabo nga lang po kasi na naka-super tinted po yung ating salamin, kaya medyo madilim sa loob ng ating sasakyan. Pero sa labas medyo maliwanag pa naman Tingnan nga po natin kung maliwanag pa nga. Ayan, maliwanag pa pala sa labas, napakaliwanag pa sa labas, kaya lang yung ating sasakyan kasi over tinted napakadilim ng ating sasakyan pag nasa loob. Kaya at mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW at sa lahat po ng mga seamans. Kung kayo po ay seaman na hindi na kayo nakasakay ng inyong barko at medyo may problema po kayo tungkol sa inyong mga trabaho, mag-inquire po kayo dito sa amin, baka makatulong at magkaroon kayo ng kaunting puhunan para makatulong sa inyong pamilya. Ayan, at mega love shoutout po sa inyong lahat. Nandito pa rin po tayo sa, ayan po, nakikita nyo sa taas na yan na papunta po yan ng airport. Everyday po yan na traffic, papunta po ng terminal 1, 2 and 3.
mga guys, nandito na tayo po tayo sa part ng